po sa ating lahat. Sa mga nanonood kay Apo Andy, maraming salamat po. Kung may napadaan dito sa YouTube channel ko, welcome po kayo. At huwag niyo lang po kalimutan mag-like at mag-subscribe. At ganoon din po sa Facebook page ko na Tatak Albularyo. Medyo tumataas po yung ranking ko doon. Maraming salamat po. Ito lang po payo lang to, isang manggagamot at instrumento na mababang uring manggagamot. Kung kayo ay tatawag dahil nakalagay po sa Facebook page ko at saka sa YouTube channel ko, ang number ko na yun ay number ko lang po yun para sa mga, hindi ko po yung personal account. Parang number ko lang yun sa mga, para malaman ko po yung may gusto magpagamot. Hindi ko po binibigyan totoong account ng pag-number ko talaga. Ilan po ay para sa mga nagpapagamot. Payo ko lang po, ito, yung gusto po magpagamot, hindi po ako manghuhula. Ako po ay isang manggagamot bilang instrumento at pawang katotohanan at katotohanan lang ang aking sinasabi. Ibig ko sabihin po, inilalabas lang po rito ang totoo at walang kasinungalingan. Hindi ko po pwedeng pagtakpan ang sino mang gumagawa ng mali. Huwag na po kayo magpagamot sa akin. Hindi po ako galit sa inyo. Magpagamot na lang kayo doon sa mga marunong sa mga mahikang itim kasi meron pong gumagamit ng mahikang itim dahil meron na po ako nakalaban ng ganun na naggagamot po siya pero nananakit po siya. Marunong din siya maggamot sa mahika na magpagaling at marunong din siya maggamot sa liwanag ng konti. Ewan ko paano niya natutunan yun, sabi niya. Ngayon, kung ang kamag-anak niyo ay tatakpan ko dahil sa kanyang kasalanan na ginagawang kasalanan sa pamilya o sa asawa niya, hindi po pwede po yun sa akin. Binigyan ako ng karunungan ng Diyos at ipinagkaloob niya to gamitin sa kabutihan, gamitin ang kapayapaan at ibalik sa pananalig at pananampalataya, alisin ang takot sa kanyang isip at puso. Nawampang ng Kristo maghari sa kanyang buhay at ganoon din po sa kanyang pamilya. Hindi ko po pwedeng pagtakpan ang mga makasalanan. Para ko na rin ginisa ang aking sarili kaluluwa sa impyerno. Ang isang manggagamot pong mabuti ay hindi po kami pwedeng makipagplastikan, makipagkondisyon sa demonyo. Yun lang po. At huwag niyo po akong kukulitin dahil number 1, ibablock ko kayo doon sa number. At yun lang po. At saka yung nagsasabi nagpapagamot po sa online, wala naman po akong bayad kahit dito sa paggagamot. Yun nga lang po, wala po akong wifi para gamutin kayo. Siyempre, common sense na lang po. Kailangan ko ng picture nyo, pangalan nyo, para matawas kayo at madasal. Alam naman po akong bibili ng alam naman po ako magpapaprint ng picture nyo para ilagay sa Bible at dasalan po kayo ng 21 days na alam naman po kandila na para sa akin. Natural, pupunta po ako sa Florida sa bayan para lang po bumili. Natural, gagamit po ako ng motor. O utusan ko ang asawa ko. Yan nga sinasabi ni Sister Yang eh. Ang dami daw niyang ginagamot. Lahat naman siguro, may gumaling o wala, common sense na lang. Hindi naman kami perfectong lahat mga manggagamot. Tapos hindi kayo nagbibigay o anuman donasyon na bukal sa puso nyo. Sa doktor nga eh. Punta nga kayo. Reseta pa lang. Check pa lang, may bayad na. Sana maunawaan nyo yun. Kahit kami mga tao, kailangan din po namin ng pera sa lapi para sa aming pamilya. Kasi ako, kung babalikin ko yung trabaho ko, maganda naman po ang trabaho ko. Pero ipinagkaloob sa akin to ng Diyos para tumulong sa aking kapwa. Okay lang po talaga kung walang-wala. Yung talagang pupunta rito na yung mga pako ko at napakarumit, hindi na ewan, basta't ganon. Nararamdaman ng puso ko yun. Minsan nga yung mga may kotse at mga sasakyan, pa sila pang kuripot kaysa sa mga mahirap. Hindi ko po sinasabi na ako'y maningil. Sana na-appreciate naman nila yung ginawa ng Panginoon Kristo at gumaling sila dahil bilang instrumento kami ng Panginoon Kristo dahil ayaw kong tinatawag na sugo dahil hindi naman ako sugo. Mababang uri lang ako. Yun lang po. Kailangan po kahit pa paano magbigay po kayo ng bukal sa puso nyo. Nasa sa inyo. Kung mahirap, minsan ginagawa ko po yan. Sinasabi ng Diyos sa taas na wag ko daw hulugan ang taong yon. Dahil yun, alam ko nang ibig sabihin niya. Siguro yun na lang ang huli niyang pera. Mamang seryoso, God bless po. Idol, tamsak na po. Tamsak na din po. Seryoso po. Yun lang po ang mapapayo ko sa inyo.
Kung may nanonood po kayo sa YouTube ko at nanonood kayo sa Facebook po, hindi ko po pwedeng takpan ang kasalanan ng inyong kamag-anak o asawa o ginagawa nyo para hindi po mahuli ang sekreto nyo. Wala pong basura, dumi na hindi sisingaw at hindi mahuhukay o anumang sekreto ay ito'y mabubunyag pa rin dahil nakikita ng Diyos ang ginagawa mong kasalanan. Karma po yun. Pag kayo kinarma, huwag po mapunta sa inyong pamilya. Pumunta po kayo sa mga magkukulang. Doon. Kaya huwag kayo magsisi kayo. Pag kayo naman ay nagpagamot yung taong yun, sa mga manggagamot na huli kayo, kawawa kayo. Ilan po mapapayo ko. Nung nagpapagamot po dyan na malalayo, hindi po ako naniningil. Pero wala po akong wifi. Kaya minsan ayaw ko mag-online kasi wala po akong wifi. Ibig sabihin, naglo-load po ako. Naglo-load po ako ng 100. Sa tagal natin makikipag-usap at dadasalan pa kayo, siyempre gumakain po yun ng load. Kung sinasabi nyo, di pumunta na lang po kayo sa ibang manggagamot na malapit sa inyo at magpahawak po kayo. Yun lang po. Marami naman pong manggagamot na instrumento ng Diyos. Kaya nga minsan, tama rin ang sinasabi ni Father James. Common sense lang po. Yun lang, kaya hindi naman po ako nagagalit. Katulad kapon yung ginamot ng Pong Nazareno, 9 months, 10 months na pala siyang may sakit na stroke. Hindi siya mapagaling. O na-stroke man siya, pero may halo po siyang kulam. O kita nyo po, paano po siya nakatayo ng diretso? Taga-Tarlac po yun, nagbigay pa nga ng kamote. Maraming salamat pala dyan sa taga-Tarlac. Mega shoutout po pala dyan sa nanonood dyan taga-Tarlac. Nabinigyan ng himala na parang Kristo at nakatayo siya. Stroke na siya. Tapos gumalaw pa yung kamay niya nakaganon at bumuka na at naangat niya na yung mga kamay niya at nakakapantay na po ang lakad niya kaysa binubuhat niya yung sarili at hindi po makatayo. Maraming salamat po na sa Panginoon Kristo sa himala. Yun lang po masasabi ko sa lahat. Kaya hindi niyo po masisisi ang ibang manggagamot kung sila ay naniningil. Kung nasa sa kanila na kung magkano ang sinisingil nila, yun naman po itulong nyo sa kanila. Kasi may pamilya din po sila. Pero kung nag-overprice po sila, ay hindi namin bahala po sila. Buhay po nila yun eh. Ako, nagagamot ako, hindi po ako naniningil. Pero kung nagpapagamot kayo, puro kayo gusto nyo, kung libre po ba ang paggagamot ba sa online, natural, kailangan nyo po magbayad sa pambili po ng kandila nyo. Alam naman po kung bibili ng kandila nyo at picture nyo para ilagay sa Bible. At bibigyan ko pa kayo ng panahon makausap ng 3 beses pa kayo dadasalan kada 1 linggo. Dadasalan pa po yung tubig nyo. Pangalawa po, ilalagay pa yung picture nyo sa Bible. Pagkatapos po ng 21 days yun, papakawalan po sa tubig para yung mga sakit nyo hindi na po bumalik sa inyo at ibinalik na to sa dagat o sa tubig o sa kalinisan. Hindi naman po ganun kabilis yun. Mabuti sana kung nahawakan kayo eh. Kaya yung iba, kung naningil sila, anytime, wala tayong magagawa, ganun po ang buhay. Talagang ganun. Mahirap po. O libre ang bigay ng kapangyarihan ng Panginoon Kristo. Pero minsan po, kasi hindi pa kayo natututo maggamot eh. Yung kayo mga, ngayon nanonood, kung meron man nakapanood ito, pakinggan nyo po ang aking sinasabi para sa lahat po ito. Hindi ko masisisi. Yung si Sister Yang nga eh, kahit friend ko siya sa YouTube channel, sa Facebook page ko, sa personal account ko rin. Nakita ko yung Facebook niya, Facebook page niya. Ang dami niya na daw ginagamot. Natural lang, babayad po siya ng wifi. Kahit malaki po bahay niya, hindi naman niya po yung pinaghirapan rin po niya yun. At binigyan po siya ng gift na Panginoon Kristo, tumutulong naman po siya. Natural. Yung iba po nagpapagamot pag gumaling para po naglalahong pula at hindi po nila na-appreciate yung ginagawa ng Panginoon Kristo. Hindi rin po gagaling ng gusto yun, yung ginagawa niya po sa ibang manggagamot. Yun po ay masama. Dapat ihayag niyo po yung taong yun dahil siya ay ginamit instrumento ng Diyos. Nasa tao ang gawa, nasa Diyos ang awa. Tama, nasa tao ang gawa talaga. Kaya yung napagaling kayo ni Sister Yang, hindi ko siya kinakampihan. Pantay lang po ako. Napagaling kayo, ihayag niyo po siya siyang bilang instrumento, pinagaling niya bilang instrumento ng Panginoon Kristo. Pero yung tatalikuran niyo po at magaling na at hindi po kayo magpapasabing salamat kahit hindi ka gumaling, Sister Yang o ganyan. Kaya ako ayaw po maggamot ng online. Kasi may wifi. Kasi minsan, gamutin mo na, gumaling na, wala. Parang kailangan nyo lang sila, kami, pag mabigat ng nyo sakit. Eh sa doktor, punta ka nga sa doktor, pila ka ngayon. Swerte mo kung makapasok agad ng hospital na public, private nga. Meron nga akong pasyente,
Sinabi ko walang sakit eh, pagod lang, stress lang. Dinala sa hospital, 26,000. Isang araw at kalahating araw lang, pinabalik, parang nagpahinga lang at nag-aircon. Sayang yung 26,000. Alam mo po magkano dinonasyon lang sa altar ko? Dahil nilinis ko na po yung kada linggo, nililinis ko yung pinapalitan. At iniiwan po yung mga barya. Alam niyo po magkano lang binigay? 50 pesos. O matigas ang ulo. O ngayon, bumalik siya, pinalpas ang hospital, walang COVID, walang sakit. Pagod lang at stress. O nasaan yung 26,000? Wala na. Yan ang sinasabi. Minsan, nagagamot po ako, tinatanong sa Panginoon Kristo talaga ano ba talaga sakit ng batang ito. Sinabi niyang walang sakit yan, at dalat magpahinga lang yan dahil sa kakalaro ng cellphone. Hangin inspection lang yan. Kailangan niya malayo at makatulog ng maayos, uminom ng gatas at matulog. Minsan nangyayari po yan. Hindi ko na po yung ina-upload yung mga ganyan. Ang ina-upload ko yung binibigyan ng himala ng Diyos at binibigyan ng kagalingan. Tulad yung kinanay sa Valdez, apelido Valdez sa Tarlac. Mag-iisang taon niya na yon. Yung asawa niya nga, nangungutang na eh. Ang tagal nila sa hospital, hindi ko na sinama yung video. Nakita niyo naman daw, nasabi niya, halos nangungutang na sila, nagagawa sila ng paraan dahil alam daw po nila lahat ng bagay ay may bayad, tricycle man, etc. Tao man, hiramin, sasakyan, ganyan-ganyan, may bayad. Yun, matagal na siyang nag-anim na buwan na nagbumibili ng gamot, ang dadaming gamot, hindi pa gumagalaw ang kamay niya. Ilang beses siya tinatherapy sa isang linggo? 2 beses. Magkano therapy? Sabihin natin 300, 500. O binigyan siya ng himala ng Diyos. Halos yung palitod, dinidikit na nga lang sa kanya, lumiliyab pa eh. Magulang lang po yung magkukulam dahil ginamit lang po yung pagka-stroke niya. Pero nadampot po siya ng Panginoon Kristo. Walang imposible. Kung di nakalakal si nanay ng maayos, at nababa niya ng kamay niya, at nahakbang niya ng maayos ang paa niya, naayos at nawala ng sakit sa dibdib niya. Yung mata niya pa sa kaliwan, nakita ko may pulat na kaharang, biglang luminaw. Yung pong ibig kong sabihin, dahil na nagdarasal sila at nakikita ng Diyos ang paghihirap na nila. Ay yung tumatawag sa akin dyan at nakikita niyo ako sa Facebook page ko sa YouTube, hindi ko pwedeng pagtakpan ng kasalanan ng inyong pamilya. Kung naggagawa siya, ng bababae siya, ng lalaki siya, wala akong pakialam. Karma po yan para sa pamilya nyo. Maghanap po kayo ng mga mangkukulam, hindi ko po kayong pwedeng turuan para sa ganun. Kahit bayaran nyo pa ako ng malaking halaga, kahit bayaran nyo pa ako ng 20 mil, hindi ko tatanggapin ang pera nyo dahil ang katawan ko isusunugin ko sa sarili ko. Wag na, hindi ako magpapasunog kay Satanas dahil gusto niya akong mapatay. Ang payo ko lang po sa lahat ng mga nagpapagamot, pag napagamot at gumaling po kayo sa mga manggagamot, kung sino man po ang pinuntahan nyo, sabihin nyo po yun sa mga taong kilala nyo kahit papano makabawi man kayo ng konting tulong at sa mga taong nagpapagamot. Pag hindi naman po kayo napagaling ng manggagamot yon, huwag nyo po silang siraan. Minsan hiyangan lang po. O minsan hindi po nila saklaw ang kapangyarihan. Para po kaya ang doktor, yung mga manggagamot. Kung meron dentista sa ngipin, may paggawa ng pustiso, may taga-opera ng mata, may taga-opera ng abdo, may taga-opera ng puso. Iba-iba pong gamit ng manggagamot, iba-iba po ang kanilang kakayahan at abilidad. Pag hindi po nila kaya yon, huwag nyo po silang ibababa dahil hanggang doon lang po ang kapangyarihan nila at wala po nagturo sa kanila na magandang kapangyarihan at wala po silang talaan at wala po silang subo sa katawan para mag-improve ang kanilang kapangyarihan. Sinasabi ko yun sa ibang manggagamot. Ako nga, dami-dami kong ditong mga sikat na manggagamot sa YouTube, sa Facebook page, sa YouTube eh. Yung hindi pa ako nag-YouTube eh, doon ko lang napansin na marami pala. Sinasabi ko lang sa kanila, galing na sila daw doon, hindi daw sila napagaling. Sagot ko lang, natural ho kasi marami po na silang pasyente. Minsan, sinusubukan nilang matapos po yung 130 piraso, 20 piraso. So dahil alam niyo naman po, 1 taon na po ang pandemic. Natural bawal po, social distancing. Minsan minamadali po nila kung natsambahan kayo at na-focus ang isip nila sa panalangin, gagaling kayo. Pero pag minsan, hindi po yung sinasadya. Kung dito kayo gumaling at hindi niya kayo napagaling, huwag niyo pong sisihin yun. Kaya sinasabi ko sa iba ko pasyente, salamat sa taong nagtulungan kami, yung manggagamot nyo. Katulad yung kay Father James, magaling naman si Father James. Meron din siyang pasyente na naninira, merong manggagamot na naninira sa kanya. Mahanga din ako sa kanya dahil siya ay matagal na rin manggagamot. Hindi ko siya kinakampihan. Pantay lang ako.
Basta alam ko, meron din siyang ginamot na nagpunta din sa akin. Nasabi ko, siguro, hindi ko alam kung bakit hindi niya to napansin. Pero ito, salamat din sa Diyos dahil nagtulungan kami. Taga Quezon City. Meron din sa Facebook page, nakita ko na sa KS to. Magaling din siya manggagamot dahil marami siyang pasyente na dumadaan sa kanya. Meron din po yun na pasyente na hindi rin daw po nabawasan man daw po, hindi ganun kabilis. Ngayon bumalik ulit daw siya. Ngayon nakita niya ako, pumunta siya dito sa Pampanga, tuluyan na rin po siyang gumaling dahil na nag-chat naman po sa akin. Ngayon nga lang, gusto pumunta dito sa Pampanga, lockdown. Tinanong niya ako kung ano daw gusto kong regalo, pasalubong. Ang sagot ko lang, simple lang. Dagdagan mo ang pananampalataya mo, ay hayag mo lang ang Diyos. Nasa sayo na kung anong ibibigay mo. Yun lang sinabi ko. Yun, nagpapasalamat din ako, nagtulungan kami. Marami pang sikat sa YouTube. Nagginamot ng Pong Nazareno na instrumento din sila ng Diyos na sinasabi ko. Pero hindi ko na po minsan nasasabi yun sa video. Kinakat ko po yun. Tinatanggal ko. Minsan gusto kong sabihin yun sa Panginoon Kristo na kasi kahit ako, minsan hindi ko rin po kaya gamutin ang hindi ko naranasan o hindi ko pa nataktika. Hindi naman ako kasagaling ng lolo ko. Malami pang advantage na hindi ko pa alam ng taktika. Thumbs up na down po ang vlogger vlog. Mega shoutout po te. God bless po. Ilang mapapayo ko. Basta't lahat po ng manggagamot, kanya-kanya pong abilidad yan. Kanya-kanya pong kapangyarihan. Pwede po mag-jackpot house. Jacket house. Pasensya na kayo te, hindi po ako yung katulad po ng alam niyo po, mapapayo ko lang sa inyo te, dati hindi pa ako marunong mag-YouTube. Walang problema te, hindi po talaga ako marunong mag-jacket ng ganyan. Kay YouTube tips, kilala niya po ako. Nagsimula ako doon, tinignan ko kung ano pong bawal sa YouTube, yung 300 pa lang ako. Tumas rin pati kay Ate Miss Jo, yun, mabait po yun si Miss Jo. 4 na beses ako doon nag 7 beses pala ako nag 1,000 subscribers sa kanya. Mababait po yung mga host nyo, si Miss Jo, si Ate YouTube Tips, yun po sila, nagbibigay po sila ng jacket. Sa ganito po wala po talaga akong alam. Alam ko lang po maggamot. Kaya mega shoutout na lang po sa inyo ate. Okay, Miss Jo, mabilis po kayo doon magbigay ng jacket at saka mabilis po siya kilala niya po ako doon kasi 7 beses po ako nag 1,000 subscribers sa kanya. Tapos YouTube tips at marami po yun doon. Na lang po, pasensya na po kayo ha. Sinasabi ko lang po yung kwento namin sa spiritual. Yun lang po, basta lagi lang po number 1. At saka po yung sinasabi pong agimat. Yung agimat po, di ba pinakita na nga kayo ng pinakita po yung santo ninyong malit na sumasaya po gumagalaw. Kung talagang gusto gumagalaw yung kahit steady nyo, tawakan yung kamay, huwag nyo pong gagalaw at may buhay po yun. Hindi naman po yun ang nagpapagaling sa mga tao. Ulitin ko, kahit may medalyon ako, hindi ko yung sinusuot para magamot. Protection lang po yun sa katawan para maging matibay at sandata at gabay. Hindi rin po sila ang naggagamot, kundi ang Diyos. Kahit yung sinasabi niyong bato mo po yan, kahit hindi pa nasusunog yan, lahat po ng tao walang karunungan, bigyan mo lang po ng bato mo dyan na may buhay talaga dahil galing naman po yan sa bundok. Sunugin po talaga, hindi po masusunog yan, lalo po pag nadasalan ng ibang manggagamot at ibigay niya. Hindi rin po yan nakakatulong sa paggagamot. Protection lang po yan sa katawan. Kung sabihin ko sa inyo, may bato ako sa puso ko, hanapin nyo, wala namang butas yan dyan. Isinubo yan sa akin. Yan ang nagpo-protection sa katawan ko para manatiling bata at fresh. Ibig sabihin, para hindi ako masaktan ng aking mga kalaban. Ganun po yun. Kahit yung mga agimat ko, protection lang po sila. Umaatake sila sa kalaban na hindi mo na sa kailangan utusan. Pero ang nagpapagaling po sa manggagamot, kahit tanong niyo po sino mga manggagamot, hindi po ang mga medalyon nila. Yung medalyon lang po, napakarami kong medalyon. Magsasawa kayo. Pinatingin ko na, pinakita ko na po yun dati. Halos hindi ko po yung sinusuot. Minsan rosaryo lang ang suot ko.
dahil nagtitiwala ako sa Diyos. Ang Diyos ang nagpapagaling. Instrumento lang tayong lahat. Tayong lahat ay binigyan ng kapahamalaan ng Diyos. Magpalayas, hapakan ng mga ahas, daigin ng mga kapangyarihan ng kadiliman. Kung mananatili tayong tatawag sa Diyos na walang takot at humingi tayo ng kapatawaran at magpatawad at malinis ang iyong puso. Natural magalit, huwag kimkimin at alagaan. Tao lang tayo, hindi tayo katulad ni Jesus. Pero lagi po tayong manalangin. Sige nga po, minsan may nagtanong sa akin yan, kahit ako kaya kong bumili niya sa Quiapo, kahit sa Quezon City, sa Quezon, may kilala ko. Subukan mo kung mapapatayo mo yung stroke, gamitin mo yung himas-himas mo. Subukan mo po nga yung gamitin mo po yung bato mo po yan sa mga mangkukulam. Sasabihin lang po sa inyo ng mangkukulam, nagpapatawa ka, hindi nyo pa ho ang totoong mangkukulam. Hindi po obra sa kanila yun. Tsaka sa mga masasamang espiritu, ang Diyos lang ang nagpapagaling. Bilang instrumento tayong lahat. Yan po ang katotohanan. Hindi po nakakatulong o nakakatulong man ang mga ganon at mga medalyon dahil proteksyon na ng katawan natin. Pero pag-aari pa lang ito ni Kristo. Si Jesus ay nasa puso natin. Pag tinawag natin siya, iilaw ang puso natin. Ang ating salita ay magiging sandata natin. Ang ating isip sa utak nyo ay mangyayari. Pag sinabi mo, magiging susunugin kita, bigyan ng kuryente at bubugahan mo to, lalabas yun at mangyayari dahil lumalabas ang spirit ni Jesus sa iyong puso. At saka yung lubigan, yan, meron akong pasyente na mangkukulam. Tawa nga ng tawa sa akin yung mangkukulam eh. Sabi niya, ikaw yung manggagamot na pang marami ng nakalaban ko ha. Kahit kargahan ng lubigan yan, nakakapasok pa rin ako. Yung lubigan, hindi po yung tumatalab sa mga mangkukulam. Sa mga elemento lang po yun, ang kakayahan nila. Ang lubigan, para lang po yan sa mga spirit na mabababang uri, mga elemento. Hindi po yan, pagtatawa na lang po kayo ng mga mangkukulam, nakakapasok pa rin po nga sila. Kahit may pula pa kayo. Dahil ang puso natin ay nakakaroon ng kaba, takot. Kaya nakakapasok ang mangkukulam dahil nakalaban na ako ng totoong mangkukulam na lumabas sa loob ng katawan ng tao. Katulad ko, kayo, nasarapan ko, hindi ko ginagalaw ang kamay ko, lumabas siya ang kamay niya. Ang lahat ng iniisip niya ay nangyayari. Matinding kinetic power ang nasa utak niya. Mahusay siyang mangkukulam, taga City or siya, taga Samar. Pero pinagbago siya ng Diyos. Kahit kargahan ka pa ng maraming agimat sa katawan mo, tatablahan ka pa rin ng mga mahuhusay na magkukulam at mahuhusay na mga body spirit. Kung usog lang, yung lubigan tatalab. Hindi ka mauusog basta-basta. Kasi tao lang yun. Wala siyang kakayahan mangkulam, pero malakas lang ang usog niya. Yung class 2 na usog, yung nakakahina. Pero yung class 1 na pang-usog talaga, yung matindi pa sa pagkapangbuntis, hindi rin ubra yung lubigan. Maraming beses na po ako nakasubok na nakalaban na gano'n, yung hindi pa ako nagbibideo. Yan po ang katotohanan. Kung medalyon lang sinasabi yung buto mo, hindi po yan nakakatulong. Eh di dapat po lahat ng medalyon ko sinuot ko na sa katawan ko dahil alam kong hindi ako tatabla ng mga kalaban ko at tapos sila rin ang magpapagaling. Ang Diyos ang makapangyarihan sa lahat, ang dakilang Ama sa langit. Ang Panginoong Kristo ang naghahari sa ating buhay. Si Jesus siyang may hawak ng puso't kaluluwa natin dahil siyang tumubos ng kasalanan natin. Siyang nagpapalaya. Tandaan niyo po nakalagay sa Bible to. 70 ay inutusan ni Jesus na magpagaling at maggamot. Tuwan-tuwa yung 70. Sinabi po yun sa Bible, nakalagay po yun. Ha? Hindi po magsisinungaling ang Bible. Magalak sila tuwan-tuwa. Sa pangalan lang daw ni Jesucristo ay nagsisisunod ang mga demonyo at nagsisialis. Kaya nga sinabi ni Jesus paulit-ulit na binigyan kayo ng kapahamalaan na para tapakan ng kapangyarihan at daigin ang mga masasama. Dahil yun ay binigay ng Panginoon Kristo sa Kanya at ipinagkaloob. Bilang instrumento tayong lahat ng Diyos, kung manggagamit naman tayo hindi, meron tayong sariling isip at mata. Nasa atin ang pasya kung anong gagawin natin sa mga masasamang espiritu. Patayin, ibalik sa impyerno, ibalik sa pinanggalingan. Bahala na ang anghel ng Diyos kung saan siya bibitbitin, palayo. Ang magkukulang, kailangan maisip mo kung magbabago siya o hindi. Pagbigyan natin ng isang pagkakataon. Pero pag paulit-ulit niya ginawa at marami na siyang ginawa, nasa iyo rin ang pasya. Binigyan tayo ng kapamahalaan ng Diyos
tayong mga anak. Ano bang gusto mo gawin natin sa mga kulang? Patayin. Di ba nakalagay sa Bible? Nasa iyo. Dahil binigyan ka ng mata, isip at bibig. Binigyan tayo ng kapangyarihan ng Diyos dahil sa puso natin siya. Yun po ang katotohanan. Mapagpalang gabi po. Sir Andel. Wag na akong tawagin sir. Kuya Andel na lang. Mag 39 years old pa lang naman ako. At sa lahat po ng nanood watching for Tuguegarao City, malapit na. Biyernes na bukas, isang dasal na lang, Sabado. Mahatid na natin. Send mo sa akin lahat yung address mo kung tama ulit ha. Medyo bumaba, send mo sa akin. I-send mo ulit sa akin yung pangalan mo, yan, lahat yan, pati address mo. Nasa taas, hindi ko na kopya para ilagay sa LBC. Tapos, kung kailan ka pinanganak para last dasal na sa'yo bukas. Mahatid na. Ilan po ang masasabi ko. Kung may napanood po nito, panoorin nyo simula't umpisa hanggang ngayon. Ilan po ang sinasabing katotohanan. At yung sinasabi pong may kapre maligno, inkanto, 7:37, 8, isang duwende. Tandaan nyo po, si Dino ay sinungaling na duwende. Kaya niya magpitong boses. Kung sasabihin niya, tandaan nyo, sinabi na sa akin ng anghel ng Diyos yan. Minsan nakakalaban ako ng prinsipe ng kadiliman, ng isang duwending makapangyarihan sa mundo nila. Aminin ko dahil bagito lang ako, naling lang niya ako. Pero mabait pa rin ang Panginoon Kristo. Nagbaba siya ng hudyat galing sa langit at inilawan niyang utak ko. Thank you po kuya. At send ko po mamaya sa messenger niyo po kuya. Okay. Tandaan niyo po, ang sinabi niya, hindi na mamamatay ang mga patay. Patay na sila. At huwag ka magpalinglang sa demonyong yan. Yan ay isang duwending itim, papangkunyari at sinungaling. Kaya marami akong natutunan. Salamat sa Panginoong Kristo sa ngalan ng Pong Jesus Nazareno umawak sa akin at napakabait niya talaga. Pinagaling niya na ako, pinalinaw pa niya yung mata ko, yung ilong ko dito na nasuntok at tinamaan at pinlansya, naputulan ako dito. Kailanman kahit bungguin at suntukin na to, hindi na nagdudugo. At yung mga pasok ko sa mga plancha at yung likuran ko, nawala na yung mga lahat ng sakit. Yan po, ganyang kabait ang Diyos. Ang Diyos lang ang makapangyarihan. Ang mga kwintas yan ay gabay lang natin. Pero lalakas din sila pag lagi tayong tumatawag sa Diyos. Pangalawa lang sila. Pangalawa, una ang Diyos, Ama sa langit, sa ngalan ng Pong Jesus Nazareno, o mahal na ina. Yun po. Lagi po tayo manalig sa Panginoon Kristo. Para po yan, yung kalaban natin ay COVID. Hindi natin siya nakikita. Padala siya ni Satanas. Dagdagan natin ng pananalig at pananampalataya dahil hindi rin naman natin nakikita si Jesus. Pero si Jesus ay nasa puso nating lahat. Gabayan tayo ng Diyos. Tandaan nyo, ang leon ay lagi nakaabang. Kaya nga sabi ng Panginoon Kristo, bago kayo manalangin, bago lumabas ng inyong tahanan, para gabayan tayo ng Panginoon Kristo. At ilayo tayo sa mga mababangis na leon. Ganun po si Satanas. Gusto niya mapag-isa tayo. Gusto niya panghinaan tayo ng loob. Tandaan nyo si Jesus ay naglalakbay, ay tinukso rin ni Satanas. Tayo pa kaya mga ordinaryong tao. Kaya pag mag-isa lang tayo, tinutukso tayo ni Satanas. Pero pag lagi tayo nananalangin sa Panginoon Kristo, kahit isarado mo yung pintuan nyo at yung kwarto, hindi niya tayo lalapitan. Aalis siya dahil alam mo, tumatawag ka sa Diyos. Pilitin mo makapasok sa espiritual ng Panginoon Kristo sa presensya niya. Kaya yung sinasabi sa akin, kahit saan ka maghanap ng bato o mo, yun po ay hindi talaga nasusunog. Dahil po yun ay galing sa kalikasan. Hindi po nabubutas yung plastic. Protection lang po siya sa katawan. Hindi po siya protection para sa mga magkukulam, mga mambabarang, aswang. Pagtatawanan ka lang niya. Dahil nasubukan ko na yun. Kung inasahan ko lahat ng agimat ko, matagal na ako na isa ni Satanas. At kailangan, kahit hindi nyo po nakikita ang inyong kalaban, kailangan maamoy nyo po ang amoy niya. Diba minsan naririnig nyo po ako pag nagagamot para silang amoy yung na masamang espiritu. Nakakasala ko ang kanilang amo para silang mga patay na hindi mo maintindihan at amoy dugo na naglalansahan. Yun po yun. Yun nyo po mapapansin na hindi sila normal na tao. Kaya po ang sinasabi ko sa mga iba kong pasyente, dapat manatili tayo sa pag-ibig ng Diyos.
manatili tayo sa pagmamahal ng Diyos, manatili tayo sa lahat at maging handa tayo. Ulitin ko, marami na pong nangyari sa Maynila na hindi pa ako naggagamot. May Santo Niñong remote control na umiihi. Pati ang mahal na Santo Niño ay nadadamay pa sa kalukuhan ng mga masasamang espiritong hinalilihan ng dyablo. Pangalawa, meron po kong kilalang tao na hindi ko na po sasabihin ng pangalan, taga Maynila naman po, taga doon naman po ako, ay siya'y sinasaniba ng mahal na Santo Niño at binihisan pa siya. Yung hindi na po, wala na pong nagpapagamot sa kanya, bumalik po siya sa kanyang bisyo na masama. Alam niyo po ibig kong sabihin, hindi ko na pwede sabihin yun. Pangatlo, nakakita na rin po ko yun at pinagkakagulo ng tao ang mahal na inay nagpapapasok doon sa Maynila rin po yun, sa Divisoria, Tondo, doon po ko lumaki. Bandang huli, wala na rin po nagpapagamot sa kanya at nagliliit pa siya ng boses. Wala pong gabay ang Panginoong Kristo. Tandaan nyo, hindi po sumasanib ang Diyos sa ating katawan. Pagkus ito nakikipag-usap lang sa ating Ama, tayo sa langit, sa panaginip o sa pangitain, at nakikinig siya. Lahat ng yung sinasabi, ilabas mo at pakikinggan niya ito. At hindi rin po pumapasok ang anghel ng Diyos sa loob ng katawan ng bata o matanda man. Dahil sinabi ni Hesus Kristo, magsihanda kayo dahil ang si Satanas ay nahulog sa langit na parang kidlat na napakabalik at mabilis na bumubulusok sa lupa. Anghel din si Satanas. Kaya niya rin maging anghel at sumanib sa mga tao at sabihin mo, kung sasabihin ng anghel sa loob ng katawan ng tao ay ikaw, anak, ay pumunta ka sa tahanan ng aking Ama sa langit, na ating Ama, at manalangin ka doon at ikaw ay babasbasan niya, sasabihin niya kung kailan ka papupuntahin. Hindi kanya papupuntahin ang hating gabi ng alas 12. Kung kailan ang simba, magsimba ka sa panaginip. Ako ngayon pong Nazareno, siya nagbigay ng kapangyarihan sa akin. Inutusan niya lang ako sa panaginip. Akala ko, nananaginip lang ko, pero parang totoo talaga. Sinabi niya, pumunta daw ako sa tahanan ng kanyang Ama at babasbasan daw ako. At may makikita ka doon bata, pero may hahat lang sa'yo bago ka magsimba. Nangyari nga, nakakita nga ako ng demonyo sa labas ng simbahan At nakaharap pa sa akin. Tinitigan niya ako Yung mata niya umiikot Opo kuya, lagi niyo po sinasabi yan na naggagamot kayo Yung amoy niya ay pinapanood ko po nga po. Halos lahat ng video niyo kuya sa YouTube. Opo, totoo po yung kuya. Minsan, pinag-aralan ko ang paggagamot. Sabi nga sa akin ng inang Salome ko, ang hinangaan ko at yung lolo ko na nagpalaki sa akin. Sabi niya sa akin, hindi baling bulag ka na naggagamot. Totoo daw yun. Ang iyong talas ng iyong pakiramdam, talas ng iyong isip at kaluluwa, pagsamahin mo to. Time-team na panalangin, isipin mo ang Panginoong Kristo ay gumagabay sa iyo nang walang alinlangan at takot. Mararamdaman mo ang energy o negatibong energy sa loob ng katawan ng tao at hindi ito nakikita ng mga mata. Kung ang demonyo ay marunong magtago sa kanyang at mapanglinglang, bakit hindi mo gamitin ang iyong puso at kaluluwa? Pagsamahin mo to, matutuklasan mo ang kapangyarihan na higit pa sa inasam mo. Hindi ko pa naintindihan yun. May lalabas na kilabot sa buong katawan natin na lumalabas sa puso natin. Parang yan, katulad sa akin yan, nagdasal ako ng time-team habang kausap ko kayo. May puso yan, umiinit ang puso ko. Sumasabog ang lahat ng liwanag na galing sa Panginoon sa aking utak at lumalaki ang ulo ko. Ngayon, lumalakas ang aking magnet sa aking katawan. Nadidetect ko siya kung siya ay totoo at hindi siya totoo. Kung totoong kinukulam siya. Naamoy ko ang kanyang hininga. Kahit hindi ko inaamoy ang kanyang hininga. Ibang ibig ko sabihin, yung spirit ng katawan niya, nadidetect ko yun. Minsan nakikita ko yun. Kaya gusto ko sabihin sa mga tao yun ay pawang katotohanan lang. Tandaan niyo po, yung ginamot ng Pong Nazareno na taga-Tarlac, dalawa po yun. Isang sinasanibad na masamang espiritong sinungaling, papangling lang po yun. Kung tatagalan ko yun, magsisinungaling siya. Tandaan niyo po, nagbigay sila ng kamote sa akin, hindi ko po sila kilala. Napanood lang po nila ako sa YouTube, pumunta po sila kahapon. Kanina ko lang po yung in-upload kasi mahaba. Hindi ko po yun magawan kasi ginagawa ng masamang espiritu at mangkukulam na sabayan ng stroke niya. Kasi 9 na buwan na siya at hindi gumagalaw ang kamay niya. Ilang buwan na siya tinetherapy, 5 months na. Lalong humipit yung kamay niya at hindi niya mabuka, nakaganyan lang. Diba kinabitan ko lang siya ng 2 posporo, tapos isang krus.
Sinilyuhan yon at pinalakas ang spiritual niya at physical upang walang makapasok at walang makalabas kung sino man nasa loob ng katawan niya. Di ba? Gumalaw lahat ang kamay niya at umangat at yun ay malabong mata niya sa kaliwete at sumasakit ang dito niya kaya siya nakaganon. Pero tumayo po siya. Yun po ang taktika. Opo, yung babae po kanina, yun po yun, sinasabi ko, in-upload po yun. Part 1, part 2 po yun. May halo siya ng kulab. Sa part 2, gumaling na po siya. Nakita niyo po, tumayo siya na maayos. Pero yung unang video, part 1, nakita niyo po siya naglakad. Di ba? Nakaganyan po yung kamay niya. Tapos nakaganyan po yung kamay niya. Hindi niya po yan bababa, hindi niya po yan natataas. Hindi niya po yan naangat, hindi niya po yan naggagalaw. Basta permis lang po yan. Ang mata niya sa kaliwa, lalabo. Magaling po ang opo. Di ba? Tama po yung kuya. Ang ginawa ko, nilagyan ko siya ng krus at posporo. Di ba? Pinipitik-pitik ko lang sa kanya yung posporo. Sumisigaw siya sa sakit. Magulang. Sabi ng asawa, persahin ko daw para makausap. Pero sabi ko sa kanila, hindi niyo ko maintindihan. Itong mahirap ipaliwanag sa lahat ng mga katulad na nagpapagamot. Kung magaling ang mangkukulam, pag nahahawakan namin siya at nasa harapan nyo, katulad kayo, ginagamot ko kayo halimbawa, alam ng mangkukulam kung magpapagamot ka sa magaling o hindi ko sinasabing magaling, marunong sa espiritual. Gagamitin niya ang isip ng isang tao dahil may kapansanan to. Sasabihin niya, ako po to, kuya, ako to, masakit na sasaktan po ako. Gagamitin niya ang boses nito. Gayon, lilinglangin mo ang kalaban mo. Taktika to eh. Taktika to. Pinag-aralan ko to dahil sabi ng Inang Sulami ko, matalino kang tao at alam mo, mayroon kang kakayahan na lumalabas sa'yo. Kaya hindi ko sinabing matalino kang tao dahil hindi naman ako nakapag-aral. Ang ginawa ko, nilagyan ko siya ng stick para hindi makawala. Ngayon, sinilihan, dinasalan ko lahat ng katawan niya, simula sa ugat niya. Nilalagyan ko ng kuryente lahat na hindi niya namamalayan at inaapoyan ko to at pinausukan ko to sa selyo ng Diyos. Dahil natutunan ko yun. Dahil tinuro ng Diyos sa akin. Di ba gumalaw po yung kamay niya na kaganon? Umangat ng todo at pumantay na. At nakatayo po siya. Hindi napansin ng makukulam na kunyari, kinukulit ako ng asawa niya na pwersahin ko daw. Sagot ko, hindi pwede. Kasi semi-stroke po siya, baka mag-shutdown ang kanyang hininga, mamatay siya. Yung therapy nga, 5 buwan na siya tinetherapy, magkano po, di ba kayo na nga nagsasabi dahil hindi ko naman po nyo nasabi sa video kasi masyado na po mataas yun. Ngayon, ang ginawa ko, di ba yung pangalawang video po, naglakad at nagano na siya, nahuli na po yung gumagawa sa kanya dahil sa sobrang inggit, dahil meron pala silang palaya ng kamote. Yun po yung inggit, yun po yung kulam. Yung sobrang inggit niya, kaya kinulam niya. Di ba sinabi pa ng kukulam, gumamit pa siya ng 10,000. Kung paniniwalaan ko po ang sinabi niya, sinasabi sa akin pakiramdam na nagsisinungaling siya. Hindi ako naniniwala. Kaya nautakan ko siya dahil hindi niya alam, naselyuhan ko na siya. Yung pong ibig sabihin ng taktika ang gagamitin ng isang paggagamot. Yun nga ang sinasabi. Nasa yung puso ang Panginoon Kristo, pag-ibig at kapayapaan. Tayong lahat. Kung tayo ay maghingi ng kapatawaran at hingi ng tulong sa Diyos, mararamdaman natin. Katulad ng ibibigay ko sa inyong kwintas na yung pinanan. Mararamdaman mo ang tao ay nagsisinungaling sa kanyang pagsasalita, sa kanyang tingin, sa isip, hindi siya makatitig ng maayos, pabago-bago ang kanyang sinasabi. Kasi kung alam mo ang iyong ginagawa at nangyari na ito, hindi na magbabago yun. Kunyari ako, alam ko yung ginawa ko kapon, naggamot ako ng taga-Tarlac. Kung hindi ko yun naalala at hindi ko talaga masasabi, maggagawa ko ng kwento. Yun pong ibig sabihin na sa taktikang paggagamot, magulang si Satanas. Hahanapin niya ang kahinaan ng isang tao upang hindi siya mapalayas dahil gusto niya kunin ang kaluluwa nito. Yun ang sinasabi ng isang taong binigyan ng karunungan. Tayong lahat meron po yun, hindi lang po ko yun. Kayong lahat ng nanonood sa akin, meron po tayo yun. O diba, tumayo po yung stroke at nagulot ang asawa niya at nasisipa niya yung paa niya ng gano'n. Hindi niya po yung hadiin yung paa niya. Kasi yung paa niyang sakong nasa ilalim, hindi po pumapantay ng gano'n yun. Hindi nakaganyan po yun. At hindi po gumagalaw yung paa niya ng gano'n. Naka-steady po yung kala mo winelding. Kaya pag naglakad siya, hinahatak niya. Pero nakita niyo po siya tumayo ng diretso. Yun ang ibig kong sabihin. Hindi po lahat yung lubigan, bato mo, kahit ako, diba sinabi sa inyo, meron akong mga agimat, hindi po sila nakakatulong. Nakakatulong sila sa katawan ng tao, protection, para hindi kami tabla ng mga sakit. Yun nga lang, ibinigay sa akin protection, nasa puso ko na, ipinasubo na sa akin. Kaya minsan, hindi na ako nagsusot ng rosaryo. Rosaryo na lang, yung pinabili sa akin ng Pong Nazareno. Yun na lang ang sinusot ko, minsan nakikita nyo.
Minsan makikita nyo, magsusot ako ng krus na malaki. Depende po yun. Kasi nagtitiwala na ako sa Diyos. Nandun ang kapangyarihan ng Panginoon Kristo at pinahatag niya na sa akin. Lahat tayo meron po yun. Totoo yun, sinabi ng Diyos. Meron akong binigyan na kapamahalaan sa inyo, magpalayas at hapakan ang mga alakdan at mga ahas dahil di ng kapangyarihan ng kadiliman. Hindi natin ito magawa. Bakit? Mapanghusga, mapajudgmental, tumulong na nga tayo sa kapwa, masama pa rin ang iniisip natin sa Kanya. Pinainggitan natin siya. Dapat bagkus, Panginoon, sana maging ganun din kami. Inspirasyon ko po siya. Sana dumating man ang panahon na hindi ko po ito makuha sa pamilya ko po. Ganun dapat. Hindi. Sayang, ganun po. Ay sayang, sana asawa po na siya. Ay sayang, ganun. Ibig sabihin, mayroon kang pagnanasa sa kapwa mo. Masama yun. Ako hindi ko na iniisip yun. Simulat nakilala ko si Jesus, nagpatawad ako sa tao, nagpa-plancha sa mukha ko, at ginawa kong panchim bagat binitin ako pati warik. Hayaan ko na siya. Bahala ng Diyos sa kanya. Namatay na siya. Importante, hindi rin ako naging masaya nung namatay siya. Nalungkot ako. Kahit stepfather ko siya. Kahit nunungod niya ako sa tayo. Nalungkot ako sa kanya. Dahil sana, sinabi ko nga sa Diyos, kayo na pong bahala sa kanya. Masakit pa sa aking puso, pero pinatawad ko na po siya. Yun lang sinabi ko sa Diyos. Dati gusto ko siya patayin. Yan ang sinasabi. Hindi mo makukuha ang kapangyarihan ng Diyos kung nagnanasa ka pa ng ibang kapangyarihan. Tandaan niyo po, kahit si Jesus ay wala po siyang anting-anting. Diba yung nahuli po siya, nasasaktan at nasusugatan siya. Nagagawa po siya ng himala sa kanyang salita at sa mapagpalang kamay ni Hesus Kristo. Jesus, yan po ang pinakamagandang kapangyarihan at talas ng pakiramdam at nakikita ko. Yan po ang totoong kapangyarihan. Kahit saan ka pumunta sa Quiapo, may bato ulo, omo, na kahit ano mo pa ng kandila at madasalan to ng pamagkamot. Kahit ako, kahit walang dasal yun, dadasalan ko yun. Subukan ko ilagay sa shilin ko na ilalagay. Hindi magsisira yun. Patatagalan ko pa. Mahawakan ko lang isang bagay. Dadasalan ko yun. Kung yung agimat ko nga lang, ipagmamalaki ko, bawal kasi yun. Pinakita ko na nga sa inyo na 10 taon na yun, gumagalaw siya. Nakita nyo naman, hindi gumagalaw ang daliri ko, nakapirmis lang. Gumagalaw po siya ng pusa, kinakantahan lang po siya. Yun po ang totoong may kapangyarihan, pero hindi po yung dapat pinagyayabang. Kaya humingi ako ng tawad sa aking ama, sinubukan ko lang naman. Pero patawad, dahil pinakita ko sa mga tao. Dahil ang kapangyarihan ay mas magandang nakatago at kusa itong lumalabas kung kinakailangan. Kasi pag sobra-sobrang kapangyarihan ng isang tao, hindi niya matanggap sa sarili niya na may tatalo pa sa kanya at isip niya siya na. Kaya nga, sinasabi nga ni Inang ay ni taga La Union na si Sister Yang, mahirap maggamot sa online kasi po bakit po? Nagbabayad po siya ng wifi, nagbabayad po siya kahit may negosyo siya o may anuman siya. Siyempre, common sense na lang po. Magbigay naman po kayo para sa mga manggagamot kahit po sa loob. Kaya hindi ko po masasabi yung sinabi niya, kung sino pa nga daw may mga mayayaman, ay hindi po nagbibigay ng donasyon. At gusto lang po, sila lang pong pagalingin at hindi niya po hinahayag ang salita ng Diyos at hindi niya po ipinapakita anong himalang ginawa sa kanya. Hindi ka pa ho nakatulong sa Diyos nyon. Kasi pang sarili mo lang, hindi mo pa rin makakamtan ng totoong pagkagalingan mo. Yung kagalingan mo, pansamantala lang yun. Maganda po yung pinagaling ka ng taong ito bilang instrumento ng Diyos. Ibibigay mo po siya sa ibang tao. Yun na po yung tulong nyo. Una sa Diyos, pangalawa sa kapwa nyo tao. Kaya hindi ko po siya masisisi. Kaya si Bro James, yan, magaling din yan. Yan. Nagagamot siya. Tama naman ang sinabi niya. Walang nakalagay sa Bible na papasukin mo ang isang masamang espiritu. Pero minsan, ang mga makukulam marunong magtago. Kailangan mo siya mahawakan sa spiritual niya. Pero magaling din po siya manggagamot. Kahit may pasyente po ako nagaling sa kanya, salamat nagtulungan po kami. Kahit yan sa Facebook page na si Kaistong, salamat yun, may pasyente siya nagpunta sa akin dahil marami siyang pasyente na taga minsan, kailangan ng hilutin, kailangan tamaan ng ugat niya. Salamat din, nagtutulungan kami. Meron pang mga sikat na manggagamot pa. Mga sikat talaga na malalaki ng channel sa YouTube. Nagpupunta na rin po yun dito. Kaya nga sabi ko sa iba kong pasyente,
malapit na matapos ang pandemic na ito, hindi ko sinabing matapos na lahat, yung magkakaroon na po ng maluwag-luwag ng konti, pwede na kayo pumunta sa amin. Salamat nga doon sa Valdez na taga Tarlac, nakapunta po sila sa Pampanga at nakakuha sila ng travel pass. Tapos tuloy-tuloy po sila at binigyan naman at sinuklian ng Panginoon Kristo ang paghihirap nila. Nakalakad siya. Pero pinababalik ko po yun. Kahit magaling na yun, pinababalik ko siya ng May 1, May 2, May 3 hanggang May 10 para tuluyan na po siyang paggalawin ng ugat. Kasi hindi lang po yung kailangan gamutin sa spiritual, yung mga stroke. May taktika po yung gagalawin sa ugat. Minsan nakikita niyo humahawak po ako ng ugat sa leg para sa paghinga po yun, para tuluyan na tumalaw. Yung mga lamig minsan hindi lang po napapagalaw ng ugat. Madali lang po yun. Dati nahirapan ako niyan. Minsan ginagalaw lang po ugat. Step technique, pwede po yun. Hindi umangat ang braso, shoulder lang po na may halong dasal. Dasalan mo muna bago mong galawin lahat ng mga braso niya sa ugat at buto niya. Gagalaw na po yung kamay niya. Mawawala po lahat ng sakit. Kahit sa likuran. Kailangan po minsan gamitan ng healing hand. Ibig sabihin paghihilot. Kailangan po yun sa isang manggagamot. At kailangan din po ang pagtatawas. Yun lang po masasabi ko. Ulitin ko po ang sinabi ko, ha? Kung gagamitin niyo po ang kayayahan ng Panginoong si Kristo at Amang Hesus Nazareno nagbigay sa akin para takpan ang kasalanan ng inyong pamilya o anumang kaibigan niyo, kamag-anak niyo. Kahit bigyan mo ko ng 20 mil, 30 mil, hindi ko isasang-alang aking kaluluwa. Mahirap, mahagupit ni Satanas. Walang tubig doon sa impyerno. Kulang po at maraming salamat po sa lahat. At mega shoutout siya sa taga Tarlac, dyan, sa Valdez family, Pangasinan, Nueva Ecija, at sa taga Tugigaraw, mega shoutout. At taga America, USA, tsaka kay Katikbak, Perfecto Katikbak, at tsaka kay Christian, taga Alaska, kala Kuya Raul, at saka diyan kay Ati Cervantas, taga Saudi. Marami pang nanonood sa akin dyan sa Saudi, hindi ko na po alam yung mga lugar-lugar dyan. Mega shoutout po sa inyo dyan. Saka taga Toronto, Canada, kay Ati Christina Malong, at saka taga Maynila, Pakulot, Batangas. Yan po, marami pong nanonood sa akin dyan sa Tondo na dati ko mga kilala po sa pagdadrive. Nakikita na po nila ako nagkagot. Mega shoutout po sa inyo. Taga Pampanga. Ulitin ko po, kung kayo nagpapangot, hindi po ako nagpapabayad. Nasa sa inyo na kung magkano bigay nyo. Pero, kahit konti lang, nasa sa inyo na po. Yun lang po at maraming salamat. At magandang gabi po sa inyong lahat. Sana pagpalain tayo. Magtiwala lang kayo sa Diyos. Ang Diyos lang ang makapangyarihan sa lahat. Kung natututunan nyo lang talagang tumawag sa Panginoon Kristo, alam ko pong napakahirap. Pero lahat tayo ay mahal ng Diyos. Walang VIP po sa Panginoon. Kahit kami mga instrumento, pag nagkamali kami at naging mataas kami sa aming sarili, kahit sino, kahit sabihin na lulusawin namin ang kapangyarihan ng ibang manggagamot, liban lang kung gumagawa ito ng masama, parurusahan ka ng Panginoon Kristo. Wala kang karapatan na lusawin ang karunungan ng liwanag ng pag-ibig ng Diyos sa kapwa mo manggagamot. Din po yun. Masama po yun sa tabas ng salita ng Diyos. Ang Diyos lang may karapatan bumawi ng kapangyarihan. Subukan mo gumawa ng masama at mabuti kang manggagamot at kumulam at magpabayad ka ng malaki at mag-overprice ka. Unti-unting tatanda ang iyong mga mukha. Unti-unting kukulubot ang iyong mga mukha. Unti-unting manghina ang kapangyarihan mo. Dahil nababawasan na ito. Yun po yun. Handa akong tumulong ng aking magagawa. Lahat ng taktikang ginamit at itinuro sa akin ng Inang Salome at natutunan ko, gagawin ko. Kung abuti man ako ng gabi, kahit ilan pa kayo, gagawin ko lahat. Magamot lang kayo. Kasi pag ako naggamot sa spiritual, hindi ko na po minsan ipinapakita yung paghihilot ko sa mga tao. Yung kunyari, may kinukulam pa siya. Kahit kinulam na po ang tao at sinaniba na masamang espiritu, pag pa rin kayo magtitiwala na hindi siya gamutin sa hilingan at dasalan. Kasi alam niyo po, may natitira pa minsan. Hindi po lahat ng mga mangkukulam ay inuubos nila. Minsan nagtitira po sila ng kunting alikabok. Kailangan matanggal din po yun ng mga manggagamot. Madasalan at malusaw to. Magugulang po sila lahat. Yun po ang maganda. Pinaka the best. Kaya nga sinabi ko sa inyo, ang kapangyarihan ng Diyos. Yun lang po. Maraming salamat.
At sa mga nanonood po nito, maraming salamat. At mega shoutout din pala sa aking asawa na si Cinda Cablen Cruz. Yun po. Maraming salamat po sa lahat na nanonood sa aking asawa. Kahit ano pa yan, kahit ano pang medalyon, pinakita ko na po sa inyo, hindi po sila nakakatulong. Kahit yung medalyon na binigay sa akin na 10 taon na naggumagalaw siya. O minsan sinusot ko yun dati sa pasyente ko na hindi pa ako, nangingisay sila. Pero ang Diyos pa rin ang nagpapalis doon para hindi na po bumalik. Kahit legit pa yan, kahit may buhay pa yan, bato umumo, kahit ano pong mga medalyon yan, binubuhay lang po yan ng mga sagradong dasal. Pero protection po sila sa katawan. Hindi pa rin sila nagpapalis. Nagdidetect lang sila, nakakaramdam sila ng negative energy sa pasyente. Ang Diyos pa rin po ang makapangyarihan, si Jesucristo, si Jesus Nazareno, ang mahal na ina ng saklolo, ang mahal na Santo Niño. Yun lang po yun. Maraming salamat po sa lahat ng nanonood. Kaya, huwag niyo na po akong pakitaan yan sa Facebook page ko na sinisend niyo po sa akin na yung bato mo o medalyo na gumagalaw. Kaya ko rin po gawin yan. Dahil po yan, hindi niyo pa ako kasi nakikita nagagamot ng personal. Kahit palito, posporo, walis tingting, idikit ko lang po yan sa pasyente basta't may sapi. Basta't po may sapi, hindi sa pispian, kahit may samang espiritu po yan. Pag hinawakan ko yan at nilagyan ko po ng aura, tititik at magkakaroon po ng bisa yon. Kahit sino po magaling na manggagamot, kaya niya pong gawin yon. Kahit balahibo, kahit pakpak pa ng manok na itim, puti pang pakpak, bala pa, kahit ano, kahit krus, kahit daliri, kaya ko yun lahat. Kahit papel pa, kahit manipis na papel pa ang gamitin. Kahit gusto niyo po yung kawayan na panghampas niyo, yung mahabang kawayan na yung maliit lang, o kaya yung kamyas po, yung damo, yung ano niya, ganun-ganun niyo po magkakaroon ng bisa yung basta may sanib. Dahil alam niyo po, nanggagaling ng aura niyo sa Espiritu Santo ng tao, sa binigay ng Diyos. Kaya po yun. Kahit ano po yun. Kahit yung lubigan, hindi rin po yung tumatalab sa mga makukulam. Marami na po akong ginamot niya sa Pampanga. Tinanong ko ang masamang espiritu, paano ka nakakapasok na lubigan na? Hindi daw umubra sa kanila yan. Pang elemento lang daw yan. Kahit sa mga makukulam, kahit sa palipad hangin, hindi po umubra ang lubigan na sinasabi. Sinasabi ko lang ang pawang katotohanan kasi marami na po akong experience sa lolo ko at lola ko. Hindi ko po sila pinagmamalaki. Sila ay nagturo sa akin ng pawang katotohanan lang. Kaya sinasabi ko to sa lahat ng nanonood ko. Magtiwala lang kayo sa Diyos. Yan lang sinabi sa akin ng inang salumi ko. Hindi nasusukat sa medalyon o anumang medalyon ang meron ka. Hindi rin sila makakatulong sa paggagamot mo. Gabay lang sila. Protection mo lang sa katawan. Pero ang nagpapalis at nagpapalayas ay si Jesucristo. Si Jesus Nazareno. Ang ina ay saklolo. Ang mahal na Santo Niño ay nagbibigay ng trabaho kasi siya ay bata. Wala pong pumapasok ng mga anghel sa tao. Maraming salamat po at God bless po sa inyo. At sa pangalan ng Ama ng Espiritu Santo, Amen. Pagpalain nawa kayo ng Panginoon Kristo na malayo kayo lahat sa sakit, trahedya, sakuna, disgrasya, panganib, mananalangin po tayo na malayo kayo sa lahat na makapamaka ng inyong pamilya, nawang Panginoon Kristo at maghari sa inyong buhay at magpasawalang hanggan. Kapayapaan ang maghari sa ating buhay at pag-ibig ng Diyos at liwanag at magpasawalang hanggan. Maraming salamat po sa lahat ng nanonood at God bless po sa inyo. Yun lang po. Maraming salamat din, Thunderstrike. Kuya po, kain po tayo. Amin, kain po tayo. Yun lang po. Maraming salamat din po sa inyo. Mega shoutout po sa inyong lahat. Maraming salamat po. Sana naunawaan niyo po ang aking sinasabi. Gusto ko kayong tulungan. Gusto ko kayong tulungan para matuto kayo sa paggagamot. Pero kailangan niyo muna po magdasal. Hindi po nakukuha sa 69 days o 49 days, 100 days. Matindi habang buhay ka magdarasal. Ganyan din ang tinuro sa akin ng Diyos. Hindi ka lang magdarasal dahil kailangan mo na siya. Yun lang po at maraming salamat. Kailangan isa puso, isa buhay, habang ikaw nabubuhay. Maraming salamat po sa inyong lahat. Maraming salamat po. Isipin niyo po yung ginamot ng Pong Nazareno kahapon na taga-Tarlac. Kung panonoorin niyo lang po yun.
Yung part 1 at part 2. Paano po yun nakalakad? Healing hand lang po ginamit doon. Yung napapansin nyo, nagtutusok-tusok lang ako doon. Nilalagyan na po yun ng aura yung dulo ng daliri ko. At bawat isa po yun ay nilalagyan ng aura. May positive, negative po yun para hindi po makatakas ang kalaban. Yun lang po at maraming salamat. Salamat po talaga. Maraming salamat po sa nag-subscribe sa akin sa YouTube channel ko. Mahigit 2,210 na po mahigit. At maraming salamat din po sa nag-follow po sa Facebook page ko na Tatak Albularyo. Mahigit na po siya 100. Hindi ko na po napapansin ngayon eh. Pero marami pong tumatawag at nagpapagamot doon. At maraming salamat po. At God bless po sa inyong lahat. Amen.